So, kain muna kami. Ng pizza. Hmm? Show na natin what happened. Let's. Bago lang nag-lip balm. Ano ba yan? Hey guys! Hey, guess what? Hey, hey, hey! Hey, we're playing. What are you doing? This one, go this one. It's riding dinosaur. I like this. It's not riding Yeah. dinosaur. No, it's dinosaur. Look. See, baby dinosaur. This is not a baby dinosaur. A baby monster dinosaur. Hi mga loves! It's good morning and I'm so oily sa aking skin but I'm cooking breakfast. Ayun. So, magluluto tayo ng pusit and pansit canton and ayan, spicy tocino ng CDO and eto, naluto ko na ang scrambled egg at ang fried egg at yung rice. Did you wake up, Papay? No, No. not yet. So, this one na finish na. Ni, let's eat na! Finish na food! Ayan, so tapos na akong kumain mga loves. Pero hindi pa ako natutulog. Sila Boy Pilas, tsaka si baby kong gising na. Tingnan mo, ang lalim-lalim na ng mata kong itim-itim na. Ay, nako. A crown. And, what's that? Pinkie pie. Pinkie pie. Okay. And bell. Bell. And smash. Smash! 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 What's that in your hand? It's color black. Hala, wala ka sa face. Magano ka doon? Wash hands and face, lagi and mouth. Go. Finish na. Not yet. Wala ka nag-soap. Agoy. Go ahead. No! Sige na, mag-soap na doon. Okay, nako. Actually, mga loves, ginagawan ko ng video, yung sa giveaway. Ito yung yan, dami ko talagang red spots. Mga na sa aking fez. Sige na lang. After nito, matutulog na ako. So sleepy talaga. Ayun, so lalabas kami ngayon ni Kungkung mga loves. And, Hurry yan, up. partner kami, matching kami ng glasses. No makeup kami ngayon. Pupunta kami ng mall. Bibili kami ng What a kitty class. ano mabibili namin. Check out lang natin mamaya, ha? Okay, so nandito na kami sa mall, mga loves. At look at that. Ang dami kong mga pimples. Hindi ko na-cover. At yan, bagong kagat lang yan ng lamok. Ay, naku. Hi, hi, hi. Hello! Ayan, pupuntan muna kami ng maghanap muna kami ng makakain. Ito natin yung Sbarro. Alright, spinach and mushroom. Tapo! Ay, ayun pala si ate. Ayun si ate. Okay, what are you doing? Dalawang ZP. Pero yung isa, take out. Combination. And then, may meat meatballs. Ayun, so, order na kami. Ano ba yan talaga? Ang dami ko talagang Kasi, hindi pa ako dinatnan, di ba, mga loves? Kaya, ang daming lumalabas ng mga pimples. Sige, te. Ayun. Si Kungkung, where are you, Kungki? Ayun. Alright, so kain muna tayo ng baked ziti, meatballs, garlic bread, and white cheese, ricotta pizza, and monster. Okay, kain muna kami mga loves. Ginugutom na talaga kami. Gutom na pala, ginugutom. Hi. Tower. You want to Kain tayo mga loves. Kain tayo pizza. Ayan mga loves.
Show nanay din, what happened? Lips. Bago lang nag-lip balm. Ano ba yan? Okay, paalis na kami ngayon at pupunta kami ng department store muna. Check muna namin yung L'OREAL Infallible Pro Matte. Actually mga loves, meron akong trabaho ngayon. May task ako kay client, pero madali lang yun. Pwede yun mga 30 minutes lang. So kaya, nandito kami sa mall ngayon at naglalakad at nag-window shopping. Ay, nako. Magpapasalamat talaga ako sa mga online job. King, not there! Here, sa home base. Bakit walang, L'OREAL? Hairline. So, may Watsons pala dito na part. Let's go inside. Ayan. L'OREAL. Ayan si L'OREAL. Okay, so yun, te. Hi, baby. Are you shopping again? So, eto na yung kanilang Maybelline mga powder matte. Okay, pipili tayo. Ayun, so nag-swatches pa ako. Kaya lang, gusto ko na sanang bumili ng another powder matte. Kaya lang, pare-pareho lang sila ng shade. Kaya, hindi ko nilang binili, mga loves. Okay, so tapos na kami mag-haul sa Watsons. Ubus pera. Where? Huh? This one. Ignoramus ka ng mga vending machine. Come here. Okay, so maghahanap tayo ng LVC. Okay, you try. And you twist it. More pa. More pa. Okay, until the end. Slowly. Oh, shoulder knife. Wow. More pa natin kasi there's more pa. There's pa, there's pa. There's pa. Oh, there's more? How many you have? Licious? Honey. Ayun, na-satisfy na ang craving ni Kungkung. So, let's go, baby. Marami palang dito mga loves sa Santa Lucia. Yung mall. Yung may old pala at may new na building. Ngayon ko lang na-realize or na-discover. Ay, what's that? Like this. You love it, Shonan? Wow! Ayun, nakaano si Kungkung sa mga laruan dito sa art. Maganda. Okay, come on, let's go! King. So, mamimili tayo ng lalagyan ng ng mga brushes. Ay, magaganda to. I like this. So, ito bibilhin ko to. 99 lang. What's that? Hi, Sharky! Oh, smile na. Ready? 1, 2, smile! Okay, come on. Bye, Sharky! Bye, Shorty. Ayun, nagpapapicture ulit. Ayan. Smile ka? Smile! Okay, very good. Picture ulit sa sunflower. Ano ba yan? So, yun, nakalabas na kami dun sa kabilang side ng building. So, punta kami ng Starbucks para bumili ng take careful ng Aston's coffee para makauwi na kami. Ayan na. So, ang ending natin is Starbucks ulit. Monkey. Where are you, King? Hi, King. Are you happy today? Yeah. Why? Why are you happy? She's fun. You're fun. Ay, nako, dead ma. Nandiyan na kaagad si Grab namin. So, pupunta na kami mga loves. Uwi na kami sa bahay para makita na namin sa bahay. Nakakaloka, sabi ng driver, nandiyan na siya. Eh, wala pa pala. Ano ba yan, mga loves? Ano yung Grab namin? Pa makita. Wala pa si Kuya. Oh.
So, traffic. No, ate. Okay, so we are home. And settle muna namin para makakain kami. Actually, tapos na kami kumain. So, nakainom na lang ng coffee. And then, mag-work na. Dahil alam niya na, ang trabaho ni Buchi ay okay lang naman ang trabahong attach. 9 na pala. So, ayan. Thank you mga loves. Uy, by the way, sa mga hindi pa nakapag-join sa aming contest, join na kayo dahil i-deliver na yung mga prizes. Ganun. Hi mga loves! So, grabe, napaka-haggard ko na kakagaling lang namin sa outside world. And, nasira itong upuan ko, nasira ni Kungkung, naputol yung naputol yung wheel. So, before kami mag-end, mga loves, ipapakita ko muna sa inyo yung mga na-haul ko today sa mall. So, may ako nakita, ito is, 199.75 sa department store ng Santa Lucia. Lalagyan ko siya ng mga brushes ko or mga pens ko sa calligraphy na lang. Eto, maganda siya. O, diba? Looks good. Tapos, meron siyang dito. Eto. Parang cylinder siya. Inside. So, yun. Dito ko ilalagay yung mga brushes ko sa calligraphy. Kaya, diba? May lalagyan na sila. Okay, sa Watsons naman mga loves, nag-haul ako sa Watsons kasi meron pang naiwang credit card. So, lang to. Kasi naka-sale si L'OREAL Infallible Pro Matte. So, i-check nyo sa Watsons. Hanggang end of the month. 25% sila. So, instead of magkano ba yun? Instead of 700, naging na lang siya mga loves, naging 525. So, di ba ang laki-laki ng discount? Ano ba itong mukha? Mukha talagang mukhang walang ewan. So, papakita ko ha. Wait. Pero na-excite ako. Eto! So, ko siya mga loves. Tawag na to. I-review. Hi! What is this? That's for the nanay's pen. Crayons. No. She didn't even start in the wheel. So, tingnan natin if effective ba siya sa aking What's oily this? skin. Skin. This is skin. 700 din siya usually mga loves, but that's only 525 na lang. At naka-sale din si, wait lang te, Maybelline, the blush nudes ng mga pink shades. Ayan, diba? Nanay will show them, baby. So, 506 na lang siya pagbili ko. 506.25 na lang. What is it, Nanay? And naka-sale din ang Revlon na Color Silk Beauty Color Quiet King. Ito ang shade niya is light ash brown. So, yan ang mga gusto kong shade mga loves. Yes, it's ash brown. Yan. She's in hair. Oo. It's so nice. Yeah, so nice. So, less 100 siya. So, instead na 395, naging 295 na lang, of course. So, yun si Boy Pilas ang magko-color sa akin tonight. Siya magko-color tonight sa akin. Another one? Tingnan natin. Another one, yeah? Yes, si Boy Pilas. Who's Boy Pilas? Where's Boy Pilas? Here. Where's Boy Pilas? Papay ba? Boy Pilas. It's not the puppy. So, yan mga loves. One. So, naka-discount tayo. Although, gamit natin ang credit card. It's not Pero at least, konti lang yung babayaran natin pagdating ng due date. Finish, Diba? Nanay? Finish? Sige. Thank you mga loves. Bye-bye! Ayan. It's a mother too. Hey guys! Hey, guess the... Hey! Hey, we're playing Kungking, game. what are you doing? This one, about this one.
Ang And it's riding dinosaur. I like this. It's not riding Yeah. that stuff. No, it's dinosaur. Look. See, baby dinosaur. This is not a baby that A stuff. baby monster dinosaur. No, it's a monster dinosaur. How about this one? This one? Ooh. What's happening, guys? She won. This one. Hala, hindi ako pinapansin. She not touch it up And like a horse and a human. This one. And a Ayan, reindeer. ay mga loves, hindi tayo pinapansin ng mga taong ito dahil naglalaro ng Dota. Pati si Kungkung ha, naglalaro na ng Dota. Ano ba yan? This one. Whoa. This is a girl. See? Long It's hair. not a girl. This one. This one. Okay, see you guys. Okay guys, see you later guys. Later, boss. See you later. Okay guys, wala na si nanay. Bye-bye. Naku, hindi talaga pinansin. Fan. Ay, naku, wala talaga. Oh, Dead so na. it's a ball. Okay, fine. Oh, ayan na mga love. It's a tower. Lagyan ng It's a aking, tower. ano, excuse ate, kaya I'm gonna show them. Lagyan ng aking mga It's calligraphy a tower. pens. It's a tower. Yep. O, diba? She's not touching the crayons. Mm-mm. It's not gonna touch it. So, lalagay ko siya dito na lang kasi She's wala a akong ibang beautiful space. flowers. Kaya dito na lang muna siya. She's a beautiful Sa susunod na yung mga flowers. ano, may mga space. It's a Ayan. beautiful flowers. Yep. I wanna go into. Okay, so matutulog na kami mga loves. Thank you so much for joining with us or joining us today sa aming Subscribe vlog. below. Subscribe. below. Subscribe. And like What? and comment. Yeah! O diba? Subscribe below, like, and comment. So, thank you so much mga loves. Bye-bye. Good night. See you next See time. you next time. Mwah. Okay. Look as good as the day I met you. I forget just why I left you. I was insane.